lamig naman ngayon. Sa tingin ko, kailangan natin magpainitan. Bango mo ah. Inaakit mo ako, no? Angat mo kasi. Ay, ganyan talaga amoy ko kapag bagong ligo. Kaya, matulog ka na. Nung oras na, oh. Ayoko pa. I love you, Han. Han, ano pa? Pagod ako eh. Eh di, dagdagan natin ang pagod mo. Hindi na. Tulog mo na lang yan. Linggo ngayon, araw ng pahinga. Kaya, yan mo na akong makapagpahinga. Sige na, Han. Pagbigyan mo na ako. Han, bakit ba sa tuwing umuwi ka kailangan may mangyari? Hindi ka ba makatulog kung wala? Pwede bang kahit minsan magpahinga ka rin? Ngayon lang naman. Sige na. Hindi nga. Kung gusto mo, magsarili ka na lang. Di kita pipigilan. Pero ako, pagod ako at wala ako sa mood. Ang gusto ko lang ngayon, matulog. Pwede ba yun? Ano naman? Bitawan mo nga ako, please. Sige na, good night. Ay, ano ba naman yan? Sige na, good night. Alam mo ba, Mare? Lahat na yata ng posisyon na subukan na namin. May patiwarik pa. Uy, ano ba? Ano ka ba? May baliktaran pa nga tapos minsan nag-aala Spider-Man pa kami. Marating lang namin ang langit. Bunganga mo naman. Tumigil ka nga. Baka marinig ka ng anak at pamangkin ko. Ano ka ba naman? Yung mga anak mo bata pa. Pero yung si Katie, nasa hustong gulang na yan. Sigurado kung may alam na yan sa mga ganitong usapan. Ngayon ka pa ba mahihiya? Nagkaanak ka na't lahat-lahat? Ay, kahit na. Ginagaya mo pa sa'yo yung pamangkin ko, ah. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sira ka talaga. Pero kayo, Mare, kumusta naman kayo ni Paring Tomas? Naibibigay ba naman niya lahat ng, alam mo na, pangangailangan mo? Oo. Kaya lang, Ha? Anong kaya lang? hindi lang niya basta na ibibigay. Sobra pa nga sa pangangailangan ko. Masyadong mahilig. Hilig? Saan? Ano ka ba? Ngayon ka pa magpapatay mali siya. Ano ka ba naman, Mare? Sabihin mo na kasi. Naku, kapag ganitong topic parang sinasapian ka talaga, no? Sakto lang naman. Sige na, ano ka ba naman? Isplok mo na, oh. Ay nako, mahilig si Tomas makipagsiping. Walang minti sa pangangalabit. Ano namang masama doon? Jackpot ka nga sa ganyan, Mare. Sandali lang, patapusin mo muna ako. Sige na. Tahimik na muna ako. Eto na nga, sa sobrang hilig niya, halos araw-araw na lang. Minsan nga bago siya pumasok sa trabaho, humihirit pa kahit katatapos lang namin. Tapos sa gabi din, pampatulog daw. Aba, grabe ah. Totoo ba yan, Mare? Oo, kaya wala akong pahinga. Nakakapagod, nakakasawa rin. Kaya ngayon, mag-iisang linggo ko na siyang tinatanggihan. Mukha namang natitiis niya, hindi ako masyadong kinukulit. Ay nako, Mare, alam mo, duda ako dyan. Pero tama ka rin, lahat ng sobra nakakasama. Siyempre, dapat balanse lang. Kasi ang halaman kapag nasobrahan sa dilig, naluluno. Uy! Dear loved, ako si Melly. Nasa early 30s. 6 na taon na kaming kasal ni Tomas. Sa loob ng mga taon na yon, madalas ang aming pagsisiping. Para bang, yun na lang ang naging libangan at pantanggal stress namin. Si Tomas, bilang isang trabahador sa funeraria, araw-araw ay nakakasalamuha ng kabaong, lamay, at lungkot na mga naulila.
Mabigat ang trabaho niya. Hindi lang pisikal, kundi pati emosyonal. Kaya pag uwi niya sa bahay, tila gusto niyang bumawi at maglabas ng init. Nung una, pinagbibigyan ko ang kagustuhan niya. Iniisip kong yun ang paraan niya para makatakas sa bigat ng trabaho. Pero habang tumatagal, parang nasobrahan na rin. Kailangan ko rin ng pahinga. Han! Han? Kadarating mo lang? Kanina ka pa ba dyan? Oo naman. Parang gulat na gulat ka. Samantalang oras talaga to ng gising ko para magluto ng agahan ng mga anak mo at pamangkin. Ganun ba? Oo. Pero teka, ayos ka lang ba? Para kang lutang. Wala ka yata sa sarili mo. Ako? Hindi. Ano lang to? Pagod lang. Huwag mo nalang pansinin. Pagod? Sigurado ka? Oo. Saka, medyo masama rin ang pakiramdam ko. Uy, may gamot tayo dyan. Gusto mo kuhanan kita? Hindi na. Itutulog ko na lang to. Uy, kumain ka kaya muna kahit konti. Teka, paghahain kita. Hindi na, Han. Magpapahinga na lang ako. Ganun ba? Sige. Pero kung may kailangan ka, tawagin mo lang ako, ha? Oo. Salamat, Han. Pasok na ako sa kwarto. Ano bang nangyari dun? Para namang may tinatago. Takot na takot, ah. Nauhaw ako. Makababa nga muna. Sorry. Han! Han? Han, bakit nandito ka pa at hindi ka pa umaakyat? Teka, umiiyak ka ba? Ha? Hindi. Napuwing lang ako. Ha? Sigurado ka? Oo, Han. Huwag ka mag-alala. Napuwing lang, kaya napaluha ako. Medyo maapdi lang sa mata. Oo, sige. Pero Han, ha? Kung may problema ka, pwede mong sabihin sa akin. Kung pagod ka na sa trabaho mo sa funeraria at pakiramdam mo, hindi mo na kaya, pwede ka namang umalis dyan. Maghahanap tayo ng ibang pagkakakitaan. Nandito lang ako para suportahan ka. Salamat, Han. Oo, sige na. Umakyat ka na sa kwarto. Mag-uumaga na. Kailangan mo pang magpahinga. Han? Bakit? Wala. Sige na. Oh, andito ka pala, Maring Pati. Katie, nasaan ang tito mo? Pumasok na po. Nagmamadali nga siya kanina. Ha? 3:00 pa lang ng hapon ah. Ang aga naman niyang pumasok. Kadalasan, 6:00 na siya umaalis para pumunta sa funeraria Baka po maraming gagawin. Siguro nga. Ay, siya nga pala, Mare. Uy, ano yun? Napapansin ko lang, ha? Si kumpare nitong mga nakarang araw parang balisa. No? Ang lalim lagi nang iniisip. May problema ba kayo? Alam mo, Mare, napansin ko rin. Isang gabi umuwi siya na parang may gustong sabihin pero hindi niya masabi-sabi. Iba ang kinikilos niya. Pero wala naman siyang nababanggit na problema o nakaaway sa funeraria. Alam mo, Mare, yan kasing hirap sa mga lalaki. Kapag may pinagdaraanan, sinasarili nila. Hindi gaya natin na nailalabas agad kung ano yung nararamdaman natin. Oo nga. Ay naku, Mare. Alamin mo kung ano yung tumatakbo sa isip niyan.
Kumustahin mo lang. Pero, wag mo agad ratratin ha. Pakiramdaman mo lang. Tinanong ko na din naman ng minsang mahuli ko na parang umiiyak. Kaso, napuwing lang daw siya. Baka hindi pa siya handang sabihin sa akin kung ano ba talaga ang bumabagabag sa kanya. Asawa mo siya, Mare. Kailangan lang minsan ng tamang pagkakataon at tamang tanong. Katie! Bakit po, tita? Pakihinaan mo muna yung apoy sa kalan. Baka masunog yung niluluto ko. Sige po, tita. Tulungan mo na rin ako dito. Kayatin mo tong patatas at carrots. Medyo late na rin kasi. Ano po bang niluluto nyo? Kalderetang baka. Paborito ng tito mo. Di ba mamayang madaling araw pang uwi ni tito? Oo, kaya dadalhin ko sa kanya tong niluto ko para naman may makain siya habang naka-break. Alam mo, madalas niya tong i-request. Pero ngayon ko lang ulit naluto. Ang sweet nyo naman, tita. Siguro isa yan sa dahilan kung bakit na-in-love si tito sa inyo. Dahil sobrang maalaga kayo. Aba, oo. Noon, halos lahat ng paborito niya niluluto ko. Kaya lahat madalas niyang makain. Ngayon na lang talaga naging madalang. Kaya heto, pinilit kong makapagluto para sa kanya. Nakakatuwa naman, tita. Ramdam na ramdam ang pagmamahal nyo kay tito. Kaya ikaw, pag nag-asawa ka, busugin mo rin sa pagmamahal at pag-aaruga ang mister mo para hindi na siya humanap ng iba. Opo, tita. Tatandaan ko po yung payo nyo. Good. O siya, ilagay mo na tong ginayat natin sa pinalambot na baka para kumapit na ang lasa. Opo, tita. Han? Oh, Han, ang aga mo yata umuwi. Dadalhan pa naman sana kita nitong paborito mong kaldereta. Han? Pwede ba kitang makausap? May ipagtatapat ako sa'yo. Ha? Oo naman. Ano ba yun? Pwede ba doon na lang tayo sa labas? Baka marinig tayo ng anak natin at ng pamangkin ko. Ha? Oo, sige. Halika. Baka magising pa ang mga bata. Ano ba yung ipagtatapat mo at kinakailangan pa nating umalis ng bahay? Tungkol sa trabaho ko. Han, sabihin mo na. Ano ba talaga ang problema? Han, patawarin mo ako. Patawad. Han, hindi kita maintindihan. Anong ibig mong sabihin? Patawarin saan? Nung nakaraang linggo, nung nag-init yung katawan ko, hindi mo ako pinagbigyan. Para ako nababaliw. Kaya hindi ko na nakontrol ang sarili ko. Han, anong ibig mong sabihin? May dinalang bangkay na dalaga sa punerarya. Hindi ko na idedetalye. Pero dahil sa tukso at sa kahinaan ko, pinagsamantalahan ko ang katawan niya. Tomas! Bakit? Paano? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Araw-araw akong pinapagabag ng konsensya ko. Gusto ko magtapat sa iyo. Gusto ko magumpisal pero natatakot ako. Natatakot ako mawala ng trabaho. Napandirihan at husgahan ng lahat. Kaya pinili kong manahimik. Pero ngayon, hindi ko na kayaan.
Dear love, akala ko magiging masaya ang pagbisita ko. Pero nauwi pala sa bangungot. Yung pananabik ko na makita si Tomas at ipatikim sa kanya yung paborito niyang ulam, bigla na lang napalitan ng matinding pagkadismaya. Para akong maduduwal. Hindi ko matanggap. Hindi ko akalain na kaya niyang gawin ang ganong bagay. Nakakakilabot. Nakakasuka. Oo, alam kong nagsisisi na siya. Pero, sapat ba ang paghingi ng tawad para burahin ang kasalanan? Dapat ko ba siyang isumbong para managot? O pipiliin kong manahimik at itago na lang ang lahat? Hindi ko alam. Ang bigat. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, anong gagawin niyo?